kandidato noong nakaraang local elections. Sure ka ba sa tanong mong yan? Hindi. Gagi par, baka pag nagmensahe tayo, baka abangan tayo. Hindi, okay lang yan kasi diba sabi mo nga taking ngayon. Ikaw, anong dugtong mo? Well, simple lang naman yung mensahe ko sa mga nanalo ngayong barangay election. Mapakapitan o nasa SK ka man, sana ay maging tapat kayo. Kasi I strongly believe that still honesty is the best policy. Ay pa. Yan. Pwede kang maging pinakamatalino, pero daig pa rin ang pinakamatapat ang matalino. Ay pa. Ang ganda nun Oo naman. Bakit hindi ka tumakbo? Ha? Pass. Ikaw ba, anong mensahe mo sa SK na ex mo? Joke! Ba't ka nang lalaglag? Actually, sobrang excited lang ako sa mga nanalo, no? Ilulook forward ko kung ano yung mga plataforma, mga proyekto na gagawin ninyo. Lalo na yung mga kabataan ngayon. Most especially sa SK, ha? Yan. Mga proactive na yan, eh. Totoo yan. Diba? Talagang gagawa na yan ng solusyon para sa kanilang lugar. Ay. Diba? At saka kasi proactive na rin ang mamamayan ngayon. Legit. Kapag hindi ka nagtatrabaho, ibabash ka. Oo. Ipopost ka. Ipopost ka. Dahilan para mag-deactivate ka. Awa. Pero nung nakaraang local election, ang dami pa rin hindi nakaka-move on. Ang daming mga ganap and all. Awa. At dahil nga taking ngayon, eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang huling dalawang mga ganap after ng local election! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga content creator. Hello guys! It's me, your SK chairman. Nandito po ako ngayon sa covered court ng ating purok. Live tayo sa Facebook. Hello guys! Say hi. Uy, kuya, liga dito. Sinong binoto mo nung nakaraang eleksyon? Kayo po, Miss Jessa. At dahil dyan, halika, may libreng kiss ka. Uy, sarap. Uy, tingnan mo yung anak ni tingnan mo yan, tingnan mo yung SK chairman na yan. Yung bago, puro ganyan simula nung nanalo, no? Uy, oo nga, napansin ko rin. Tsaka alam mo, Konyo Bicolano, simula nung nanalo yan si Jessa, alam mo ba, dumagdag ng 1,000 followers siya? Patingin? Ay, oo diba? nga, talaga? Baka kaya lang tumakbo yan para dumami followers yan online. Baka nga, tama ka dyan. Hey guys, kayong dalawa, anong pinagsasabi niyo tungkol sa akin? Wala po, Miss Jessa. Hindi. Kaya ka lang kasi tumakbo, Jessa, para dumami followers Uy, mo. Konyo! Okay lang yan, go! Magkalat lang kayo ng chismis. Bad publicity is still publicity. Dadami pa rin followers ko. Ay. Ayan. Alam nyo, Gagi Pari, wala namang masama na may clout ka. Pero gamitin mo lang sa maayos yung clout mo talaga and all. Totoo. Wag sana yung tumakbo ka para dumami lang yung followers mo, no? Tapos nonsense din and all. Gamitin mo yung followers mo sa mga platapormang pinangako mo. Ayan. Pero ito rin naman kasi yung reality. Yan. Diba ito yung napag-usapan natin nung bago mag-eleksyon, na yung iba gusto lang talagang tumakbo para sumikat. Oo, tsaka ginagawang stepping stone lang nila yan para sumali ng Miss Universe. Yan. Oo, na ngayon ay national costume. Ngayon ba? National costume na? Naka-aeroplano yata yung niya yung costume. Si Michelle D. Diaz. Michelle Diaz pala. Ay, naku, anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga planner. Sit down, guys, sit down. Dahil nakapag-taking na ako bilang inyong SK chairman. Congratulations po, Jessa! Tama na yung mga celebration. Magtrabaho na tayo agad-agad. Ay, wow, seryoso siya. Robin Shena, seryoso ako. At kung di ka seryoso katulad ko, at maganda tulad ko, at hot ha, bumitaw ka na sa pwesto mo. Ay, grabe siya. Kumuha na kayo ng papel at lapis. Ilalatag ko na ang mga plano para sa taong 2024. Okay. January, magti-tree planting tayo, pero pine tree. February, kasalang bayan. March, magre-regalo tayo sa mga gagraduate ng iPhone 15. April, mag-April Fools. Tapos, April, May, mag-ano din tayo, may pa-feeding program. Grabe, planado agad. Mukhang hindi na talaga magkakalablife yang si Jessa. At tapos, alam mo, Robin Shena, nakikinig ka ba? Oo, Jessa, nakikinig ako. Puro chismis ka.
Lumayas ka nga sa harap ko. Ikaw rin naman, wala kang love life Ayan. Uy, pero legit to Awa. Yung mga nagpaplano na agad, nakaplot na sa kalendaryo nila. Ayan. Alam mo ako, as an organized person, Wow. ito rin talaga yung gusto ko, yung mailatag na gusto ko makita yung plataforma, yung mga proyekto nila for 2024. Oo, legit Diba? yan. Meron ako yung kakilala ko, nag-SK chairman. Kampanya pa lang nakalapat na kung ano yung mga plataforma from Oy. January to December. Uy, nakakatuwa naman. Oo, talo. Sayang naman! Oo, pero ang importante nun, shinare niya dun sa nanalo. Yung kaibigan din kasi namin yung tumakbo. So, shinare niya lang yun. O at least, diba, ganun yung klase ng serbisyo, public service na gusto natin. Nanalo ka man or hindi, gusto mo pa rin makapaglingkod. Ayan. Hay nako, nakakatuwa, no? At sana sa mga nanalo dyan, talagang gampanan nyo ang inyong tungkulin sa bayan. At sa mga natalo dyan, let's move on. Ayan. Basta. Oo nga, no, move on na lang. Let's move on. Siya, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto kang idagdag dito sa ating usapan, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broskies. At Konyo Bicolano. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your uragang broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape! Tara Kape! sa 90.7 Love Radio. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Love Radio Metro Zone